Halo po mga kakusina, andito na naman si Ay Kusina upang magluto ng isang recipe. Ito ay gagawa po ako ngayon ng madaling recipe na po siya, pero namimiss ko na po itong kainin. Ang mga sangkap po natin ng ating chicken meatballs na miswa ay giniling na manok, grated na carrots, patula, yung puree natin, sayote, bawang, sibuyas na dahon na paste na po, sibuyas na puti, yung sibuyas na bulb siya, at saka itong paminta, king miswa. At sa ating meatballs, maglalagay po ako ng isang itlog. Lalagay po ako sa aking meatballs. So, ngayon, ako ng kunting bawang. Kunti lang po. Kasi ito. Tapos, maglalagay po ako ng sibuyas. At saka, maglalagay po ako ng carrots. At haluin po natin ito. Meatballs ko po na gagawin para sa ating chicken miswa soup ay lalagyan ko po siya ng giniling na ito po ang hipon, hinaluan ko na ganyan, pinaghalo ko. Ang sarap kasi po pag yung giniling mo may halong hipon. So na mix ko na po siya. Gagawin ay magisa po ako ng gigisay ko po yung ating sibuyas na puti. Tapos lagyan ko pa siya ng bawang kunti. So, naging brown na po siya. Yung iba, nilalagay pag may sabaw. Pwede din naman ganon. Pwede din naman ganyan. Depende po.
Tapos, hintayin po natin siyang kumulo, saka natin ilagay yung ating sayote. So, kumulo na po yung ating meatballs. Ito na po siya, kumulo na po siya. So, ilalagay na po natin yung ating sayote. Ito po, ilalagay na natin. So, mix natin na. Parang may kulay lang siya na red. Ito po, ganito. So, pakuluan na naman natin hanggang maluto yung ating sayote. Yan po ang ating lagyan natin. Tapos, lagyan po natin ang ating ito. Lagyan natin din ng ganito kadami. Luto na po yung ating ang laki po ng meatballs. Sobrang laki po ng meatballs. Pero okay lang yan. At least, kasi, at least, mabubusog kayo kahit isa lang. Lalagyan na natin ng patula. Madami. So, pakuluan na po natin yan. Ilalagay ko po yung pulay natin. Mabango po itong pulay. Tingnan po natin yung meatballs kung luto na. Yung malaki ang gusto kong kunin. Kung tingnan po natin kung luto na siya. Ito po ang ating meatballs. Luto na po siya. Madali lang namang maluto ang manok. So, pakuluan po natin ito. Ito po, ilalagay na natin yung ating miswa. Pwede na po itong ilagay. Takpan na po natin. Tayo ng 5 minutes na naman. Para maluto yung miswa natin. Po natin ang ating miswa. Parang lumapot na po yung ating luto na po ang ating miswa, kaya kunin na natin ito at ilagay sa ating lagayan. Sinisip-sip na po ng ating noodle yung ating yung ating tubig. Yung meatballs. Ang ating miswa soup with chicken meatballs with shrimps. Lagyan ng sibuyas kasi may nilagay po akong puree nito, kaya hindi na kailangan sibuyas. Yung puree kasi parang sibuyas din siya, pero mabango lang yung puree. Mas mabango siya kaysa sibuyas. So, maraming salamat po sa iyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito. Don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. Maraming salamat po sa inyo na laging nanonood sa akin at laging nagko-comment po sa akin. Natutuwa po ako sa mga comment nyo at na-encourage po ako na mag-video dahil po sa inyo. Maraming salamat po. At saka, may the Lord bless you always at magbigay sa inyo ng kalakasan sa bawat araw at blessings po sa inyong buhay at sa iyong pamilya. Maraming salamat ulit at sa susunod na video na naman magkikita po tayo. Bye!